Fujitsu. Ayan naman natin. Ayan. Okay pa naman, humihigop pa siya, pero kung mapapansin nyo, medyo maingay ng konti. Tagal na din itong di na daw nalinisan, 1 taon na. Ayan. Malamig naman. Okay pa naman to, lumalamig pa naman, kaso kailangan linisin lang kasi madumi na talaga. Gel na, oh. Nagje-jelly na. Jelly. Tapos yung loob. Wow. Gel. Jelly. Yan, bakado na din yung dito sa ano, condenser. Ito ang lalim na ito. Pwede nang gulaman. Ito, dumi dito sa labas.
ulit. Yan, baba na. Nag-18 na siya agad. Kabubukas lang natin. Okay, nakatapos na naman tayo ng isa. So, kung may tanong kayo, comment lang. Tapos sa mga gamit, check nyo yung description. Nandun po yung link ng pressure washer. Please like, share, and subscribe. Thank you!